animoy pumuputok-putok at mas lalakas pa kapag hinarurot na ang motorsiklo. Ganito ang madalas na eksena sa ilang kalsada sa bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Ang maiingay na tambutso o modified muffler ipinagbabawal sa bayan sa ilalim ng Municipal Ordinance No. 2021-07. Pero ang mga ito hindi lang problema sa bayan, kundi sa iba pang panig ng probinsya gaya ni Nanay Josephine mula Binmali na naiirita sa tunog ng mga ito. Siyempre naisturbo ka. O siyempre maingay, wala kang magagawa. Kaya ang Pangasinan Police Provincial Office kinukumpiska at pinagmumulta mga motoristang gumagamit ng modified mufflers. Continuous po yung kampanya natin dyan sa mga may iingay na tambutso. Actually, i-replicate ko nga yung programa ni Lingayen na every law enforcer na makakahuli doon sa mga tambutso is binabayaran niya, binibigyan niya ng parang sort of money reward doon sa mga operatiba natin. Pero kung si 4th District Board Member Jerry Aguerico Rosario ang tatanungin, tila may kulang pa raw sa mga umiiral na ordinansa sa mga bayan. Hindi raw kasi malinaw kung anong uri ng modified mufflers ang kukumpiskahin. Maliban dito, kailangan pa raw itong lagyan ng pangil. Very non-specific. Kaya every time na may pinapara yung mga pulis natin, kuminsan, syempre may mga maki-question din, ano ang basis nila na may muffler naman ako. Pero ito, kuwan naman, modified. Kaya lang, what is an illegally modified muffler? Kasi may mga modified muffler na hindi naman talaga maingay. Kaugnay niya, inihain niya sa regular session ng Sangguniang Panlalawigan ng Pangasinan ang proposed Provincial Ordinance No. 41-2026. Layon ng isinusulong na ordinansa na magtakda ng limitasyon sa tunog ng tambutso na inilalabas ng motorsiklo at iba pang motor vehicles sa 95 decibels at pagkakaroon ng isang noise testing procedure. We set it at 95 decibel kasi as an ENT alam ko rin yon na at 95 decibels dapat hindi ka ma-expose na matagal dyan kasi nakakaroon na ng effect on your hearing. Oo, kaya not only to limit yung disturbance that they cause sa mga residential areas, pero as a protection also to yung mga tao sa streets, tsaka yung user mismo ng motorsiklo. Kasi pag na-expose sila ng prolonged noise, nakaka-apekto rin ng pandinig nila. Isinalang na sa unang pagbasa ang panukalang ordinansa. Handa naman si Pangasinan 4th District Board Member Rosario na makapag-ugnayan sa Motorcycle Vehicle Group para sa kanilang mga suwestyo. Jose Robert Inventor, RNG News.